Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tani. Taong 1933, Capoocan, Leyte. Itong mga panahong ito, matunog ang usap-usapan ukol sa pagpapakita ng isang ermetanyo sa kanilang lugar. Hindi ito nagdadala ng mabuting balita, bagkus nagdadala ito ng kapangi-pangilabot na babala ukol sa mga kaganapang maaaring mangyari sa hinaharap. Dahil abala sa buhay si Tani, hindi naman niya gaanong pinakialamanan ng mga usaping ito. Kampante naman siyang walang mangyayaring masama sa kanila, gawa ng napakaganda ng buhay nila sa Capoocan sa loob ng mga nagdaang taon. Wala din sila doong nararamdamang kakaiba, kaya na may labis na palaisipan sa kanya kung bakit gano'n na lamang ang pag-aalala ng kanilang mga kababaryo. Makalipas ang ilang araw magmula noong nakita ang ermetanyo sa kanilang lugar, ang iilan sa kalalakihan ng kanilang baryo, maiging naglibot sa kanilang lugar kapag sumasapit ang takip silim. Siyempre, bilang kaanib doon si Tani, wala siyang magawa kundi ang sumama sa nais gawin ng mga ito. Labag man sa loob niyang gawin ng bagay na yon, kinakailangan niyang makisama sa alituntunin ng baryo. Habang nag-iikot sila sa buong paligid, armado sila ng lahat ng pangontra laban sa kahit na anong uri ng mga nilalang. Tig-iisa din sila noong tangang buntot ng page, handang ihataw sa kung sino man ang kanilang madaraanan. Isang gabi, habang nag-iikot sa lugar sila Tani, nagpasya siyang kausapin ng anak ng nakakita sa nasabing ermetanyo. Masyado na kasi siya noong naguguluhan, gawa ng mag-iisang linggo na nilang ginagawa ang bagay na yon. Moy, matanong ko lang, totoo bang nakita ng tatay mo ang ermetanyo? Baka naman, guni-guni niya lang ang bagay na yon. Tapos tayo naman paniwalang paniwala, tapos gabi-gabing napapagod. Tingnan mo, napakatahimik naman ang paligid. Ano naman kaya ang demonyong aahon dito? Nagtatakang tanong ni Tani. Sumunod ka na lang, Tani. Ang nakita ay nakita. Baka nakakalimutan mo kung anong istorya ng mga matatanda rito. Huwag mo nang hintayin madamay dito ang pamilya mo. Sagot naman ng kanyang kasama. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pananahimik na lamang ang kanyang nagawa. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili, madaling magalit ang kanyang mga kasama, lalo na kung mismong paniniwala nito ang naaapakan. Halos karamihan kasi ng nakatira sa kanilang baryo noon, nagkakaisa maliban lamang sa kanila. Sa pagkakatanda ni Tani, sumama lamang sila sa gawain ng mga ito dahil yon ay merong kaugnayan sa kanilang negosyo. Kumbaga, hindi sila mahilig makisama sa kanilang mga kababaryo kung sa tingin nila ay wala silang pakinabang doon. Bago sumapit ang 10:00 ng gabi, tuluyan ng nabuwag ang kanilang grupo. Nakipalit na kasi yung ibang grupo para maipagpatuloy ang paglilibot sa kanilang baryo. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, agad namang bumungad ang kanyang ama na nakaharap sa maliit na siga habang nagluluto ng tuyo at sabang saging. Paglapit niya rito, agad naman siyang binati ng kanyang ama ng masamang gabi. Pag-upo niya sa tabi nito, agad naman niyang tinanong ang kanyang ama ng, Tay, bakit hugising pa kayo? Mahirap matulog sa panahong ito, Tani. Alam mo naman, mahirap mapanatag lalo pat masyado ng makamandag ang pangil ng dilim. Seryosong sagot naman sa kanya ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Tani, naging pagkakataon naman yun para sa kanya upang tanungin ang tungkol sa ermetanyo.
Halos hindi kasi siya makapaniwala noon kung bakit may mga ermitanyong nagbibigay ng salot sa baryo na mabibisita nito. Inakala kasi noon ni Tani, walang kakayahan ng mga ermitanyo na gumawa ng mga karumal-dumal na bagay sa kadahilan ng isa sila sa gumagabay sa mga ordinaryong taong naninirahan sa mundo. Dagdag pa niya, napakahirap paniwalaan ng ganoong kaganapan gawa ng ilang taon na din naman silang namuhay ng tahimik sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman kung bakit gano'n na lamang ang takot ng kanilang mga kababaryo sa ermitanyo. Ayon sa kanyang ama, nag-umpisa ang mga pangyayaring yon bago pa man sumapit ang digmaan ng mundo. Nagmula lamang ito sa isang albularyo na pumanhik sa isang bundok para maghanap ng tulong ukol sa pasyente nitong hindi niya alam kung ano ang eksaktong karamdaman. Sa sobrang pagnanais nitong mapagaling ang pasyenteng yon, pati aral sa kaliwa ay nagawa na niyang alamin. Nangako naman ito sa kanyang sarili na hindi niya gagamitin ang bagay na yon, subalit lingid sa kanyang kaalaman na sa oras na mapangibabawan ka na ng lihim na karunungan sa kaliwa, mananatili na ito sa iyong wisyo hanggang kamatayan. Sa kakaikot nito sa bundok, nakakita ang albularyo sa puso ng kagubatan ng isang ermitanyong nagpapanday ng gamit. Bagaman naramdaman niya ang katakatakot na presensya nito, nagpatuloy pa rin siya doong lumapit. Alam niyang mapanganib ang nilalang na yon, subalit ginawa niya pa rin ang lahat. Wala nang nakaalam kung ano ang nangyari sa albularyo magmula noon sa kadahilan ng bago pa man ito mailahad ang kabuuan ng kanyang kwento, binawian na yon ng buhay. Ang tanging bukang bibig na lamang nito sa kanyang mga huling sandali ay ang katagang mag-ingat sa pagdating ng ermitanyo. Noong una, hindi yun pinansin sa kadahilan ng sa isip-isip ng mga nakakarinig, maaaring nababaliw lang ang albularyo. Subalit makalipas lamang ang 3 araw, binalot ang kanilang lugar ng iba't ibang uri ng nilalang sa loob ng 1 linggo. Aswang, mambabarang, mangkukulam, manananggal, at kung ano-ano pa ang nananalasa sa kanilang lugar. Hindi mahalaga kung umaga man o gabi, gawa ng may mga manlalason ding nagsikalat sa kabuuan ng baryo. Marami ding napaslang noon sa kanilang lugar, lalong-lalo na sa parte ng kanilang mga kabataan. Magmula noong nawala ang salot sa kanilang lugar, mariin nang tinandaan ng mga matatanda ang tungkol sa ermitanyo. Ipinakalat nila yon sa lahat ng kanilang miyembro upang magbigay alaala tungkol sa nakakakilabot na pangyayari na kanilang naranasan. Bagaman walang nakakaalam kung kailan ang pagbabalik ng ermitanyo, nananatiling handa ang kanilang baryo. Magmula noon hanggang sa panahon ni Tani, patuloy nilang ginawa ang kanilang nakagisnan para maprotektahan ang baryo. Dagdag pa ng kanyang ama na hindi pinag-uusapan ng ermitanyo sa kanilang lugar maliban lamang kapag nakita na ito. Yun din ang kanyang pinanghahawakan noon kung bakit naniniwala siyang totoo ang sinabi ng kanilang kababaryong nakakita sa nilalang. Matapos itong marinig ni Tani, bahagya naman niyang pinag-isipan ang lahat ng sinabi ng kanyang ama. Naniniwala naman siya sa mga ganoong uri ng nilalang, subalit hindi sa ermitanyong kayang magkontrol sa kabuuan ng mga ito. Kung iisipin, masyadong mapanganib para sa kanila ang hagupiti ng iba't ibang uri ng nilalang sa loob ng 3 araw dahil sa kawalan nila ng kakayahan para ito ay labanan. Ano man ang magiging bisa ng mga latigong gawa sa buntot ng pagi at kakarampot na pangontra na hawak nila laban sa mga demonyo na naninirahan sa puso ng kagubatan.
Wala na din silang malapitang albularyo noon dahil ang iilan sa mga ito umalis na sa kanilang baryo magmula noong nalaman nito ang kumalat na balita. Hindi naman yon masisisi nila Tani sa kadahilanang naiintindihan nila kung bakit nito iniwan ang kanilang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas na natiling tahimik sa loob ng kanilang bahay. Silang mag-ama noon, taimtim na nag-iisip sa mga paraang kanilang gagawin kung sakali mang lumusob ang pangkat ng ermetanyo. Nasa isip na din nila noong lisanin ang kanilang lugar para mailigtas ang kanilang pamilya kahit papaano. Subalit alam nilang hindi ito madaling gawin, lalo pat sa kapuokan ang sentro ng kanilang pamumuhay. Makalipas ang gabing yun, hindi pa rin nakakahanap ng kasagutan sila Tani. Nagdadalawang isip silang lisanin ang lugar, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili na hindi sila makakabalik doon kapag ginawa nila ang bagay na yon. Dahil sa mga bagay na kinakailangan nilang isaalang-alang, minabuti nilang manatili. Ang ginawa na lamang nila, punuin ng mga pangontra ang kanilang lugar para naman kahit papaano magkaroon ito ng tibay laban sa pananalasa ng mga demonyo. Ilang araw pa ang lumipas, walang inatupag ang pamilya ni Tani kundi ang pagpapalakas ng bawat pundasyon ng kanilang tahanan. Isinantabi na muna nila pansamantala ang kanilang pamumuhay para mapagtuunan ng pansin ang bagay na yon. Habang papalapit ng papalapit ang pagdating ng ermetanyo, kitang-kita nila ang epekto nito sa kanilang baryo. Halos ang baryo nila noon, wala nang nagtitinda o gumagala sa labas dahil ang karamihan sa kanila ay naghahanda na. Isang gabi bago umalis ng bahay si Tani, binigyan siya ng pangontra ng kanyang ama na nasa wangis ng kwintas. Hindi niya na yun gaanong naaninag, gawa ng bastang sinuot na lamang niya ito dahil siya ay nagmamadali. Sa pagdating niya sa pinagtitipunan ng mga naglilibot, nadatnan niya ang kanyang mga kasama na kasalukuyan ng nakasakay sa kabayo. Paglapit niya sa mga ito, dali-dali naman niyang inayos ang kanyang mga gamit upang sila'y makaalis na. Mga kasama, mag-iingat kayo. Ngayon gabi ang pinaghandaan natin. Kung sakali mang makakita kayo ng mga hindi kaaya-ayang nilalang sa paligid, agad nyo itong iabiso sa lahat ng mga kasama. Tayo na! Kalakip sa gawain nating ito ang buhay ng ating pamilya. Wika ng pinuno ng kanilang pangkat. Matapos nitong makapagbigay ng mensahe, agad din naman nilang tinahak ang daan patungo sa pinakadulong parte ng baryo. Doon mag-uumpisa ang kanilang pag-iikot nang sa gayoy masiguro nilang wala sa lugar sa kanilang baryo ang hindi nila madaraanan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, kung ano-ano na ang kanilang naririnig sa buong paligid. May mga nasisipat na din silang mga dagang nagsisipulasan papalayo ng baryo, hudyat ng panganib na darating. Bago sumapit ang 10:00 ng gabi, doon na nila narinig ang pagsisialulungan ng mga aso. Wala na silang nagawa noon kundi ang mapahinto sa kanilang paglilibot upang pakiramdaman ang kabuuan ng lugar. Nagpalakad na din sila noon ng mensahero upang matanggap ng nakaantabay nilang mga kasama ang impormasyong nasasaksihan nila. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila Tani nang makasilay sila sa himpapawid ng mga ibong nagsisilakihan. Dali-daling bumulusok ang mga ito sa kanilang kinaroroonan na halos segundo lang ang naging pagitan bago tuluyang madagit ang iilan sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan silang maghiwa-hiwalay para sumilong. May iilan mang hindi pinalad na makaligtas,
patuloy pa ring hindi pinanghihinaan ng loob ang kanilang pangkat. Si Tani noon halos maiyak-iyak na sa kanyang kinaroroonan dahil sa panganib na kanyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ang ingay sa buong paligid. Hindi na din nila nasilayan ang mga nilalang sa himpapawid, hudyat ng pagsialis ng mga ito. Bagaman mapayapa na ang buong lugar, nananatili pa rin silang nakasilong sa ilalim ng mga puno, nagmamasid at naghihintay sa paglitaw pa ng ibang mga nilalang. Makalipas pa ang isang oras, muli na naman silang nakaramdam ng katakatakot na presensya sa buong lugar. Pagsilay nila noon sa talahiban, doon nila nasipat ang isang matandang huklubang nakasuot ng telang pula na merong daladalang tungkod. Nakatitig yun sa kanilang baryo na halos bakas sa pagmumukha nito ang labis na galit sa naging kaibigan nitong albularyo. Animoy kahit napakatagal ng panahong nangyari ang bagay na yun, patuloy pa ring ipinapadama ng ermitanyo ang galit nito. Sa pagsilay pa dito ng iilan niyang kasama, dahan-dahan nang tumambad sa kanila ang pangkat nitong nakatago sa kadiliman. Paglitaw ng mapupulang mata ng mga nilalang, halos tuluyan ng panghinaan ng loob ang pangkat nila Tani. Sa isang iglap, nawala ang pagnanais nilang lumaban, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na higit na mas madami ang bilang ng mga nilalang. Kahit isa nga lang ang makalaban nila sa mga ito, aminado sila na labis na silang mahihirapan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, may iilan sa kanilang mga kasama ang kumaripas na ng takbo. Bagaman karamihan sa kanila ang labis ng natatakot, patuloy pa ring naging matatag ang mga ito. Yun din ang naging dahilan ni Tani upang manatili sa lugar na kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, doon na nila nasipat ang paglapit ng mga nilalang. Wala naman sila noong nagawa kundi salubungin ang mga ito sa kabila ng pagiging tagilid ng kanilang pangkat. Kung iisipin, katangahan na noon ang ginawa nila Tani dahil parang ang nais nilang palabasin. Kapag naialay nila ang kanilang buhay sa nilalang na yon, tuluyan na silang matatahimik. Nang makasakay na sila noon sa kabayo, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa kinaroroonan ng ermitanyo. Lahat sila ay nagsisisigaw, tanda ng kanilang tapang para ipaglaban ang kanilang mga mahal sa buhay. Si Tani naman noon, kinalimutan na ang mabuhay ng matagal sa mundo sa kadahilan ng inaasahan na niyang mapapaslang siya sa digmaang kinakaharap nila. Ang tanging naisip na lamang niya noong gawin, tumulong sa mga kasama niyang nangangailangan ng kanyang tulong. Sa paglapit nila sa kinaroroonan ng ermitanyo, bigla naman silang naantala nang makita nilang naglaho na lamang ito na parang bula. Kasabay ng paglaho nito sa kanyang kinaroroonan ay siya namang pagkawala ng mga kasama nitong nilalang. Dahan-dahan ang dumidilim ang buong paligid. Lumalakas na din ang kabog ng puso ni Tani. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong mga demonyong umaaligid sa kanila. Maya-maya pa, paisa-isa nang nagsisibagsakan ang kanyang mga kasama. Ang iilan sa mga ito, bumubula ang mga bibig na parabang may kung anong sakit doon ang dumapo. Panay na din ang pagsisitayuan ng kanilang mga kabayo, indikasyon na meron itong nakikita na hindi nila nagagawang masilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang hinila ng kung anong nilalang ang isa nilang kasama na siyang nagdulot sa kanila ng labis na takot. Anong ginagawa niyo dito ng 10 oras?
Hindi ba dapat nasa loob kayo ng inyong bahay? Nagninilay sa Panginoong inyong pinaniniwalaan para kayo ay mailigtas. Wika ng isang tinig na hindi nila malaman kung saan ang gagaling. Sa bawat katagang binibigkas nito, paisa-isa namang nawawala ang mga kasama nila Tani hanggang sa dumating ang puntong dadalawa na lamang silang natira. Halos hindi na noon makakilos ang kanyang katawan dahil sa takot na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, muling lumitaw sa harapan nila ang ermitanyo at kasabay nito ang dahan-dahan itong paghawi ng talukbong na nakakubli sa kanyang tunay na pagkakakilanlan. Sa paglitaw ng pagmumuka nito sa kanilang harapan, bumungad sa kanilang paningin ang lapnos nitong balat at namumuting mga mata. May napakalaking hiwa din yon sa kanyang pisngi, indikasyon na meron itong nakaaway bago pa ito madapo sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng pagtitig doon ni Tani, nasipat niya ang mga memoryang hindi naman sa kanya. Nakita niya sa pangitaing yon ang albularyo at ang ermitanyo na masayang nag-uusap sa papag ng isang kubo na halos hindi niya alam kung saan parte ng kanilang lugar. Ayon kay Tani, na sa bawat pagkisap ng kanyang mga mata noon, naglalakbay ang kanyang kaisipan habang patuloy siyang nakatitig sa ermitanyo. Wala siyang alam pero pakiramdam niya may mga bagay itong nais ipahayag sa kanya. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasipat niya ang kausap nitong albularyo na puwersahang kinuha ang tangang libreta ng ermitanyo. Naglalaman ng mga karunungan ang libretang yon kung kaya't nagpang-abot sila sa pagbubuno. Sa sobrang tindi ng kanilang naging labanan noon, umabot na sila sa pagtatagaan ng mga nahahawakan nilang patalim. Hindi naglaon na sugatan ang ermitanyo ng hawak ng albularyo na siyang naging sanhi para tuluyan na itong makatakas sa lugar. Habang binabagtas ng albularyo ang daan papalabas ng kagubatan, nakarinig ito ng mga pagnanangis sa buong paligid. Napakarami na din niyang nararamdamang nilalang na sumusunod sa kanya na para bang wala itong balak na siya ay tantanan. Bagaman ganuna ang kanyang mga naranasan, nagpatuloy pa rin siya hanggang sa dumating ang puntong narating na niya ang labasan ng gubat. Dali-dali siyang tumungo sa kanilang baryo at magmula noon, hindi na lumabas ang albularyo. Nagawa naman niyang magamot ang kanyang pasyente subalit hindi din ito nagtagal. Matapos niyang masipat ang mga pangitain yon, bumungad sa kanyang harapan ang napakapangit na pagmumuka ng ermitanyo. Amoy patay ang hininga nito na para bang matagal na yung namaalam sa mundo. Pagsilay niya sa kanyang kasama, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya yung pinagkukumpulan ng mga duwending itim. Lapnos na ang kalahating katawan nito na halos buto na lamang ang natira. Dala ng takot noon ni Tani, pinilit niyang kausapin ng ermitanyo para magawa niyang malaman ang pinakapakay nito sa kanilang baryo. Marami na akong nakasagupang tao sa lugar na ito. Pero hindi ako nakatagpo ng kasing tapang mo. Dahil sa ipinakita mo sa aking katapangan at lakas, hahayaan kitang mabuhay para maikwento mo ang nangyari rito. Sa isang kondisyon, ituro mo sa akin ang bahay ng albularyong hinahanap ko. Kapag nagawa mo yan at naibalik mo sa akin ang aking hangad, kakalimutan at tatalikuran ko na ang anumang naging koneksyon ko sa baryong ito. Wika ng ermitanyo.
Nang marinig ito ni Tani, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa sinabi nito. Pagramdam niyang umatras na ng bahagya ang nilalang, dali-dali naman siyang tumungo sa sentro ng baryo. Hindi man niya alam ang eksaktong tahanan nito, pilit niya yung hinanap. Lahat ng mga dinaanan niyang bahay ay tinanong-tanong niya hanggang sa dumating ang puntong nahanap na niya ang eksaktong lokasyon nito. Pagsilay niya sa isang gibang bahay, agad naman niya yung pinasok ng walang pagdadalawang isip. Hinukay niya ang kasulok-sulukang bahagi nito, subalit wala siyang nakita. Nang akmang papasuko na si Tani, dumating ang ermitanyo at ito na ang gumawa ng trabahong ibinigay nito sa kanya. Paghawak nito sa lupa, umahon mula roon ang libreta nitong hinahanap. Matapos ang pangyayaring yon, dali-dali naman itong umalis ng walang kahit na ano pang sinasabi. Sa paglayo nito sa kanilang baryo, ay siya namang paglisan ng mga nilalang nakasama nito. Sa pangkat ni Tani, tanging siya lamang ang natirang buhay. Lahat ng mga kasama niya noon ay hindi na natagpuan, kahit ang iilang piraso man lang ng bangkay nito. Magmula noong nangyari ang insidente, nagdulot yon ng takot sa kanilang mga sarili. Marami-rami na ding umalis sa kanilang baryo hanggang sa dumating ang puntong iilan na lamang na pamilya ang natira. Sa paglipas ng taon, kahit papaano'y may mga mangilan-ngilang bumalik dahil sa maayos na pamumuhay sa lugar. Hindi na din ikinuwento nila Tani ang tungkol sa mga nangyari para naman kahit papaano hindi na mabahala ang mga ito. Pero alam niyo ba na walang araw na ipinagdasal noon ni Tani na wag na sanang mangyari pa ulit ang pagbabalik ng ermitanyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot naman nun, no? Na parang hindi mo alam kung ano sa taon babalik yung ermitanyo para maningil ng utang nung nag-iisang tao lang. Yung simpleng albularyo. Albularyo na gustong mapagaling yung pasyente niya. Yun lang yung pinakapunto ng kwento eh. Gustong tumulong ng albularyo, ang kaso nga lang, kulang yung kaalaman niya. So dahil kulang yung kaalaman niya, siguro nagsaliksik siya, nagtanong-tanong sa mga kaibigan niyang engkanto, tapos tinuro nga itong ermitanyo. Well, nakuha naman niya yung loob ng ermitanyo, ang kaso nga lang, tinraidor niya. Siguro kung nakipag-usap siya ng maayos na yung ermitanyo na lang sana yung gumamot sa pasyente niya, wala sanang nangyaring ganitong trahedya, pero napakarami nang namatay, kaya medyo nakakalungkot lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.